Ating dance group, Mastermind. Sana po check out yung account nila down below. Kasangkayan, hindi ko po ito mamadaliin. Medyo habaan ko yung tutorial para po kahit paano mas makuha na rin. Ayos ba? Kaso may napapansin ako bakit parang ang puti ko ngayon? Ang kinish. Filter lang po yun mga trops ha. Tara, let's go kasangkayan. Mirror po ito para sa inyo. Una po, paikutin natin yung mga balikat natin 4 times. Una sa kanang side, parang ganito. 1, 2, 3, 4. Okay? Tapos, twist po natin yung kanang sakong natin paloob. 1. Tapos, kasabay po niyan, sa kaliwa naman, yung kaliwang sakong paloob din siya. Pero, ilalabas natin yung kaliwang paa. Parang ganito. Boom! Pag pinagsabay natin, 1. Okay? Tapos, lagay po natin sa likod yung kaliwang paa. Twist pa din silang pareho. Yung kaliwa at kanan. Boom! Okay. Tapos, pag nilagay po natin yung kanan paa sa likod, hindi na kailangan i-twist. Boom! Tapos lagay natin sa harap, wala na rin twist. Boom! Okay. Try natin. Isa pa. Okay, game? 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos, medyo face tayo sa kanang side. Yung mga kamay po, ganito. Pag nakataas yung kanang kamay, nakapahinga naman or chill yung kaliwang kamay. Tapos salitan, opposite. Taas to, yung kaliwa, baba naman yung kanan. Parang ganito. 1, 2, 3, 4. Okay, kuha nyo? Kayang-kayan, kasangkayan. Tapos yung paa naman po, 1, nakataas yung kanan to. 1, tapos kick, yung kaliwa, balik, isa pang kick. Okay, pag pinagsabay po natin siya, ganito po kasangkayan. 1, 2, 3, 4. Okay? Tapos huwag kayong bibitaw dyan. Spread lang natin yung legs natin. Okay? Pagka-spread, boom! Tapos doom. Okay. Parang ganito. 1, 2, 3, 4. Doom. Okay. Tapos harap po tayo. Tapos, konting lukso po. Konting lukso. Boom. Tapos, tap. Boom. Tapos, doom. Okay. Para magawa po natin yun. Kasi yung part na mabilis po siya. Ganito. Right foot. Tapos, left, right, left. Okay, tapos right, left, right. Yun, parang 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, so pa. Right foot, left, right, left. Tapos right, left, right. Okay, so pa, practicein natin ng mabagal. Right, left, right, left. Right, left, right. Okay, parang salitan lang siya. Okay. One more times, para sa mabilis na part. Doom. Okay. Tapos, 1, 2. Tapos, point sa kaliwa. Boom. Tapos, doom. Dalawang beses yun ha. Tapos, handa po natin yung kaliwang kamay natin. Lagay natin dito sa right side. Boom. Pag ibabalik natin sa harap, step muna tayo sa kanan. Doom. Baba. Tapos, sabay talon tayo. Boom! Kahit huwag nyo nang ilagay yung kamay nyo ganun. Trip ko lang. Tapos, pagka, diba, tumalon tayo. Boom! Sabay. Boom! Boom! Tapos, 1, 2, 3. Okay, yun. Good job kasangkayan. Makukuha niya yan. Yakang-yaka yan, diba? Tapos, pagka ganun, boom! Talon tayo ng konti sa right side. Boom! Left leg, right leg, left leg, right leg. Okay, tapos pag left leg, yung kanang kamay yung gagamitin natin. Parang 1, tapos pag right leg, yung kaliwang kamay. So, salitan sila. Opposite, alternate. Okay po? Parang ganito. 1, 2, tapos pagka 3, 4, baba tayo ng konti. 3, 4. Okay, isa pa. 1, 2, 3, 4. Tapos, harap tayo. 1, tapos 2, tapos 3, 4. Okay, tapos sabi niya, Java ata eh. Pasensya na po kung mali. Okay, pag sabing Java, boom! Tiptoe, taas natin yung left toe, boom! Tapos right toe, tapos left toe ulit, tapos right toe ulit, tapos yung last two, doom. Medyo mabilis, okay? Parang ganito. 1, 2, 3, 4, tapos doom. Java, mabilis yun ha. Tapos mabagal, tapos mabilis ulit, doom. Tapos, 1, 2, tapos, doggy style, sabi niya. 1, 2, yun. Okay, tapos last 2 steps. Okay, single, double. Bali,
parang itatapon nyo lang po yung mga balikat nyo. Tapos, isa pa, single, single, double. Okay? Tapos, dum, dum, dum. Dito, yung mga paa po muna unahin natin. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Tapos, balik tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Tapos, pagkasabay po yung mga kamay. 1, 2, 3, 4. Balik. 1, 2, 3, 4. Okay. Game. From the top po tayo kasangkayan na. Game. Ulit. Ike-fwe. Perfect. Okay, game. Shoulder, shoulder muna. Tapos yung twist ng mga sakong. 1, 2, 3, 4. Tapos kanang side. 1, 2, 3, 4. Tapos spread natin legs natin. Dum, dum, dum. Tapos harap. Tap, boom. Tapos rakita, kita. Tapos dum, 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 dum. Tapos dum. Tapos tap muna natin yung kanang paa. Dum, dum. Tapos talon. Tapos 1, 2. Tapos 4, 4, 2. Tapos kanan side. Tapos 1, 2, 3, 4. Dum, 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 dum. Java. Tapos dun, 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 dun. Tapos dum, dum. Doggy style. Single, single, double. Single, single, double. Tapos 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay po kasangkayan. Sana po nagustuhan nyo yung muting tutorial ko. Yun. Please follow me and I'll back you. Joke lang po. I'll follow you back. Yun. Sana po share ko din yung channel ko. Yan 27. Yan space XXVII. Yun. Keep dancing kasangkayan. Tiwala na po sa sarili. Sarili. No IG. Pasensya na po. Hinihingal. Di ba? Hindi naman halata eh. Ayun. Keep dancing lang kasangkayan. Practice lang practice. Kaya-kayan. Bye-bye po. Thank you. Thank you. Ingat. God bless. Peace and love po.